So ayun na nga, nanood ang lolo niya ng Taylor Swift concert sa Singapore. Hindi ako exactly fanbase si Tete eh. Tawag doon, dutiful husband. Eh si Mrs. kasi, certified Swiftie. As in super fan. Maski nung di pa ganun kasikat si Taylor. So na nag-Eras tour, sabi niya, manonood tayo niyan ha. Since I couldn't shake it off, game. Maski ilang kanta lang yung alam ko. Like many Filipinos, Singapore rin napili namin. Eh pinakamalapit kasi. Wala pang 4 hours by plane. Sakay lang kasi yung stop ng Eras tour dito sa Southeast Asia. Bakit nga ba? Bakit exclusive sa Singapore? Eh pag-uusapan natin yan in a while. Wait lang ha. July last year kami bumili ng ticket. Pahirapan ha. May raffle pa para lang makabili. Tapos pang ilang libo ka sa pila. Grabe. First time ko yan matry. Eh, pero ayun, finally, nakalusot rin. Fast forward to 2024. We're here sa National Stadium sa Singapore to watch Taylor Swift. Eh, nahatak tayo dito, no? Naging instant Swiftie tayo because of my wife, certified Swiftie. I am so excited. Pero actually, na-amaze tayo rito sa mga nakita natin, mga tao rito because many of them traveled all the way to Singapore to watch Taylor Swift. March 7 yung napili naming date. Eh si Mrs. all dressed up for the concert. Ganun pala yung mga Swifties. Eh syempre may assigned shirt din ako. Ang lakas ng ulan nun. Traffic din papunta sa National Stadium. Kahit 5 minutes lang by car from our hotel. Tapos ang haba ng pila papasok sa entrance. Si Mrs. nakipag-exchange bracelets na sa fellow Swifties. Are you surprised that there are so many people willing to travel to Singapore for this? But that's because of Southeast Asia. Yeah. Did you know that Singapore paid an exclusive fee to Singapore? Yes. How do you feel about that? Others were not too happy. I know, but I don't know what to say because I'm Singaporean. Nagbayad ang Singapore government para dito lang siya mag-concert dito sa region sa Southeast Asia. So ano kayong pakaramdam ng mga Pilipino doon? Okay? Alam natin may isang congressman dyan sa atin, hindi natutuwa dito sa nangyaring ito. Sabi ng Thai Prime Minister, nasa $2 to $3 million per show raw yung inoffer ng Singapore para exclusive sa kanila si Taylor. Grant daw ito, sabi naman ni Congressman Joey Salceda. And as expected, grabe ang economic activity na na-generate ng concert sa Singapore. Pero at the expense of its neighboring countries. Si Salceda nagsabi niyan ha. The issue actually had to do with Swiftonomics. Yan yung term sa tindi ng economic influence si Taylor Swift. Sa Eras Tour kasi, grabe ang kita. Hindi lang sa ticket sales ha. Nandun din yun sa mga merch. E tapos yung mga pumunta sa Singapore, syempre, bumili ng plane tickets yan, pati hotel accommodation. At dahil nandun na sila, nag-extend na rin ang stay yung iba to visit tourist spots and landmarks. Para sulit ba yung pag-travel? Yan yung tinatawag na multiplier effect. Lahat yan nag-boost lalo sa economy ng Singapore, na mayaman na to begin with ha. Noong nasa Singapore kami, fully booked ang mga hotel at nagtaasa ng rates dahil sa tindi ng demand. Itong isang mall, may sariling Eras Tour photo stations at talaga nakapila yung mga fans. Siyempre, kumain at nag-shopping na rin sila. Yung mga tindahan sa Haji Lane, kanya-kanyang gimmick to attract and cash in on the influx of foreign tourists. Nakasalubong namin sina Gia and Charlene na bumiyahe rin from Manila. Nanon kayo dito all the way to Singapore from Manila? Bakit? I'm a Swiftie. By heart. Support lang sa kaya. Pero wala kasi sa Philippines, so we had to. Frustrated ba kayo na hindi siya nag-concert sa atin? Yes, of course. Kasi kailangan mo pang travel expense and everything. Pero kung sa Philippines siya, of course, doon na lang, concert ticket na lang. Ito naman ang question. Sakaling hindi exclusive sa Singapore ang Eras Tour, eh kaya ba naman bang mag-host ng Manila? Kaya siguro kung sa kaya, o kakayanin. Pero kumusta naman yung magiging experience sa mga concert goers? Eh baka matroma sila sa tindi ng traffic.
You also heard, baka raw hindi akma yung concert venues natin sa specs ng stage ng Eras Tour. Pero assuming na kaya naman, kunwari sa Philippine Arena, malaki yun, di ba? Imagine yung hassle ng pag-travel papunta ron sa kapauwi. Naalala niyo ba yung Coldplay concert nung January? Eh di ba nga, ginawan pa ng kanta ni Chris Martin. Eh ang hindi lang yata na traffic doon was a certain President Bongbong Marcos and his family. Eh nag-chopper kasi. Malaking bagay kasi sa isang concert ang matinong public transport system. Pero kung taga Metro Manila ka, ano yun? And don't forget ha, sobrang ganda ng airport natin, di ba? Di pong mahihiya yung Changi Airport ng Singapore. Ang lakas, makaproud na naiya. Teka, kumusta naman ang ROI ng Singapore sa Eras Tour? Ang estimate nasa 260 to 375 million US dollars. Wow! Eh, kaya yung Southeast Asian neighbors, nga na lang. Pero alam nyo, lesson din yan sa atin eh. To attract big events like this, we need to level up. Ano nga pala yung ginagawa ng Department of Tourism natin? Saka ng Department of Transportation? Sana nakaka-feel din sila nung fear of missing out sa economic benefits ng events like the Eras Tour. Pero may good news din naman. Umalo raw sa 5.4 million ang bilang ng foreign tourists na bumisita sa Pilipinas last year. Nice! Tapos nasa 480 billion pesos daw ang international tourism receipts o yung ginastos nila sa travel and all. Eh ang Malaysia, alam nyo ba? Almost 29 million ang na-attract na foreign tourists during the same period. Pumangalawa ang Thailand with 28 million. Tapos pangatlo ang Singapore with 13.6 million. Pangapat ang Vietnam with 12.6 million. Katabla natin ang Cambodia sa 6th place. Happy na ba tayo dyan? Eh dapat hindi. Ang ganda-ganda kaya ng Pilipinas. Lagi ko nga sinasabi, kung Pinoy ka, ang hirap ma-impress pag nakakita ka ng beaches sa ibang bansa. Ibang level kasi yung ganda nung sa atin eh. Beaches pa lang yan ha. Kung maayos lang sana yung mga leader natin, no? Yung tipong may long-term vision sa ikauunlad kunwari ng tourism sector, yung talagang competent at hindi inuuna ang politika o yung naluklok lang dahil sa political connections, yung hindi small-minded. Oh well, at least yung mga Swifties who traveled all the way to Singapore had the time of their lives. Kasama na ako doon. A certified Swiftie husband. Ano na ako? Di ba tapos yung concert ni Taylor? Papatulog mo na ako ng bata.